Hello guys! Welcome to my channel. So today video guys, ang aking isi-share na recipe ay isang complete meal. Pwedeng hindi na magkanin at pwede ring iulam sa kanin. So ito siya guys, ang mga ingredients. Kamote, saging na saba, sibuyas, bawang, asin, then may fresh tomato, kahit mayroon tayong tomato sauce. Tapos pamintang buo, pork. So yan guys, alam niyo na ba yung aking lulutuin ay pork pochero. Ayan. So ito, igigisa ko siya. Ito yung aking mantika at saka pechay. So pwede rin patatas guys ang ilagay at kung ano mang po gusto nyong ilagay pa na gulay. Halimbawa, repolyo. Ayan, pwede siya guys. So, ito ang aking version recipe na pork pochero. So, igisa muna natin guys ang bawang, sibuyas, kamatis, at pork. So, igisa na natin ang bawang. Mega love shout out guys sa inyong lahat. Thank you for always supporting my channel. Sibuyas. Fresh tomato. Ayan, at pagluto na ang ating kamatis, ilalagay na natin ang pork. Cubes yung pagkahiwa sa pork. Ayan, masarap nito may tabak. At syempre guys, pakakapasin ng 5 minutes ating pork. Ating nasasabawan mga 2 cups of water or asa na ganito. Isa, dalawa, ayan. Mga 10 minutes ulit, pakuluin natin hanggang lumambot yung ating karning baboy. Hulo na siya. Ayan. Timpla muna natin ang ating unang timpla. So, ilalagay ko muna itong ating half teaspoon na pamintang buo. And then, lalagay natin ng isang kutsaritang asin. Ayan. Medyo malambot na yung ating pork. So, ilalagay ko na guys ang ating kamote. Kung wala pong makitang kamote sa palengke, pwede patatas. Yan. So, pakuluin muli natin. So, yan guys, ilagay naman natin ngayon ang saging saba. Saging na saba naman. Ayan. Madali lang din maluto ang kamote kasi nahihiwa-hiwa ko na pati yung saging. Madali lang yun sila maluto. So yun guys, ilalagay na natin ngayon ang tomato sauce. Ayan.
titikman muna natin guys. Tikman natin kung anong kulang. So, lalagyan natin ng asin. Ayan. Pinch of salt. So, pwede siya lagyan guys ng pork cubes. At depende sa inyong mga seasoning. At ang usual mga pampalasa, dagdag pampalasa, pampasarap. Tikman ulit natin kung okay na. Sarap guys. Ang ating complete meal. Kulong-kulo na siya at malambot na ang karning baboy at saging pati kamote. Ayan. So ilalagay na po natin ang ating pechay. Lagyan na natin ang ating pechay. Ayan, last na kulo na to. Tapos pwede na siyang i-plating. Mga 5 minutes. Tikman muna natin. Final taste. Kung anong lasa. Asap guys. So, i-plating na natin. So, ito na siya guys. Ang aking pork pochero. May version lang. Medyo malapot-lapot siya dahil sa kamote. So, ito yun siya guys. Version ng aking pork pochero. Ayan. Complete meal siya guys. Kung di po kayo mag-rice, ayan, pwede. Dahil mayroon siyang kamote at saging saba. At pwede rin siyang iulam sa kanin. Ayan, nasa inyo na lang po. Kung nagustuhan niyo po itong aking ibinahaging recipe, please give it a thumbs up. Subscribe na rin po kayo sa aking channel and click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo tuwing ako may bagong upload na video. Thank you for watching guys. Mega love shoutout sa inyong lahat. God bless everyone and until the next one. Bye!